Nandito kami ngayon sa rooftop ng El Pueblo Condominium. Building C. Char, buong address na po. So, ba't kami nandito? Dito kami para mag-unboxing aming bago gadget. Ano na lang naman po. It was at this moment that he knew. He fucked up. Comment naman ako. Comment mo na ako yun. Bumili, hindi ko alam. So, sinabi ko yun sa'yo. Hindi ko alam. Sinabi ko yun sa'yo. Gumatanda. Sinabi ko yun sa'yo sana. So, saan mo nga ito in-order? Sa Lazada. So, ito siya guys. Osmo Mobile 3. Naku, DJI na naman pala to. Talaga naman. Talaga naman po mga kaibigan. Ang lola mo, masyado niya pong pinagiging fanay ni DJI. Ay, ganito siya mga kaibigan. Yan. So, Wala umaambon mga kaibigan. inabit. Inabit. Rock. Rock. Let's do this. Ang bagong baby. Pero, so paano to? So nakasil ka pala siya. Hirap buksan, ha? Ito na! Ito na siya. Bigat eh. Oo. So, wala naman siya masyadong laman. Ganyan lang siya. Hinata ko lang pala siya basta. Meron pa eh. May box pa. Wow! So we have first yung kanyang handle. And then, ito siguro, ito strap to. I can feel it. So strap. Ay hindi, may bag Pouch. siya. May pouch. Oh, para nga naman safe ang aming bagong baby. Yung ano kasi yan, hindi kasi siya ano, combo. Osmo. Meron siyang tripod yun. DJI. So, ayan. Tapos syempre may mga stickers din siya. Foams. Foams. Tapos ito yung siguro, ito yung charger. Cable, charger, whatsoever. So, ito yung mga accessories niya. Natin. Syempre, meron din siya kasamang manual. Ang magbabasa naman ito si Ryan, hindi naman ako. Later na. Ikaw magbabasa, hindi ako! Bibisit mo na naman ako. Siyempre, ito na. Ladrahan, kung ano na binibili mo. Oh. So, ganito siya. So, kahit anong gawin mo sa phone mo and all. Ganda oh. Very handy siya. Yan o. Kasi yung grip mo talaga achieve na achieve. So, aralin pa namin kung paano to. Siguro next namin na vlog for this one is kung paano siya gamitin at yung application niya. So, babasahin po muna ni Ryan. So, ito muna yung mga features niya. So, ayan. So, dito siya malalagay yung phone mo. Tsaka ito, reversible siya. Oh. Ito yun, nag-a-adjust. So, rotating, like that. So, yung mga buttons dito, hindi ko alam kung anong purpose niya. This one. Ito siguro pa natitikan ng pictures is yung on mode. On ba ito? Oh, yes! Tumunog siya. So, hindi pa man alam kung paano naman siya gagawin. So, yun. I-discover muna namin. So, may click-click pa dito. Okay. That's it.
ko na siya. May tunog ba to?